ibabalik ko po ang papuri at pasasalamat sa inyo. Hallelujah. Amen. Amen. Amen and amen. Ano ba? Good afternoon Tanghali, po. alas 12. Tanghali na po. Kain na po tayo, no? Salamat po sa walang sawang panonood at pagtangkilik sa YouTube channel po namin, no? Saluhan niyo po kami kumain ngayon. Kain na po. Try Ano niyo. po? Pusit, tsaka sinigang na baboy. Yun, no? Sarap po. Mas kami ang bagyan ng gila, islam na po. Kulang yung kaslang nandun. May parang gantira. Sino niya pangasak? Yan, marami na rin yung mga Wala. kapaliban na. Kamlaw. Gagalgal na. Ganyan. Ito na pa po. Takman yung tayo. Diyan may merienda kayo balen. Anong minanda kayo? Amatang kahit kalagsin na po. Ano? Kutsara Ay, na. may kutsara pa yata doon. Ayan. Kaya? Ito na lang. Awa. Pwede rin. Maggamat sana, kamay. Ito pusit po ito. Sarap. Ang sarap. Pusita po nga siya. Kumakapong kayo. Pusit siya. Ang pusit. Masarap kumain pagka gutom na gutom ka talaga. Ma'am? Okay. Kain na po, kain na po. Ayun na po. Ito po. Namalengke Hindi na lang. kami nakasibo sa ano. Gutom na po kami kasi namalengke pa kami. Namalengke pa sila. Tiyangge. So, Sabado, tiyangge sa Magalang. Sabado, saka pumunta pa kami sa palengke doon. Nag-stroll kaya. Pinagupi ko pa yung mga puko. Wala. Wow, sarap ng pusit. Tukman natin ang sak. Kaya, para alam ko yung kwento sa kanila. Mga viewers natin. Sarap din po yung sinigang. Yun naman. Masarap yung kangkong, no? Kangkong ni ano to, Ate Ningning, no? Dalawang tali, 40. Tig 20 yung tali. Mura na, no? Wala yung ano niya. Kaya nakukuha to. Taba. May plus doon sila. Yun ang dinami yung tinatalimatan. No? Plus dyan. Malamis na mes. Sarap siguro ito. Mamaya pabili tayong soft biscuit, no? Nga po siya. Napuno po yung pamamang. Napuno. Hindi nga nito. Andiyan pa. Ay, tama. Cellphone na siguro. Mamaya na. Ha? Thank you Lord sa biyaya po na pinagkakalob Diyos namin sa araw-araw. Thank you. Ang dami nating ulam na naman, no? Ha? Lumambog yung babi mo. Nangamot, buto yung bilik mo. Ang sarap. Tapos hihirup ka ng sabaw. Wala tayong ano kutsara. Ang sarap papsak na. Oh, sa Kutsara, mo siya wala. promo. Magtatampo. Uwi na ako mamaya. Kain na. Kumakain ka na, kamo. Ako kumakain na. Ito, ang sarap ng sinigang. Hindi lang bababoy. Ang sarap ng ulam namin, pusit at saka baboy, sinigang. Mas 12 na siguro, no? Daming tao sa ano, Tiangge. Kumita yung tiyangkin na naman, no? May nabilihin. Mga po. Sarap sumaas. 20 lang yan, no? 30, ngayon 16, no? Kasi nagbagyo eh. Bumili ako ng opo. May pala yung apo mo. Kain ka na po ah. Nag-YouTube siguro. Kumain ka ng plato mo dun. Tik! Tika ito oh! Sa mesa. Gutom na. Sumobra yung takbo eh.
Sarap. Lambot yung kangkong niya, malambot. Ay, nasiyap na nga siya ko. Yan, malambot yung kangkong. Kumakain pa ng labaho. Ay, ito yung So, plato ko ang po. nagluto ngayon si ano, no? Ethel, Yan ang Ethel. Yan. kasi Yan, wala yan. kami. Wala yung cook natin. Yung isa. Yan. Oo. Yung Yung adobong ganda. ano naman, nagluto si Boss Apple. Adobong puset. Sarap. Yung pinggan bababang. Kuha ang puset. Tik. Hindi ng pusit. Pwede ka na magbola mamaya? Bola na tayo mamaya. Minsan nagbola sila ni Tito Edward. Tek, gusto mo ito? Tito Edward na. Buri mo ina o sigaw? Aro? Na... Aro? Na... Isang Aro? May kay ko. Ganda kanin akong kain. Gusto mo ito pusit? Nakakawata yan. Yan mumuli yan. Hindi, Ali, alam nila, uwi ka ngayon Ang eh. importante maglakwang ang pera kaya. Bape niya ko naman ulam yan eh. May pinili nila ba? Bawi, Diba? bawi mo ng pota kaya. Dogla mo ano. Anything manok. Diba? May manok ngayon. O yung baboy, gusto mo? May bawi lang yan. Yaman Pop sila ulit. tulay ka eh. Sandanam. Napata na ano? Babi. Yako, maraming ako magdahon. Alin niya yan sa sanipan niya. Salipang ko. Adyan nga ako na yung kain. Sampung. Kunin ko itong... Ako yun niya. Oo. Nasaan na? Ay, pinagupit ko sila. Ah, gusto mo yun? Gustong-gusto palang ano, no? Yung... Gustong-gusto yung pusit. Wala malaking. No, at sakto nga. Wala katik yan. Nakamangan na yan. Kaburin na ha. Kaya kalambula yan. Ang sarap. Naman ito. Nakikitad na. Wala mo kahit piyesta. Na? Yung titad. Titad. Buli na yung kulor titad niya eh. Yung lechonan natikman nyo, yung galing kay ka-farmer, natikman mo Oo, ba? nagdala pa ako nun. Di ba binigyan nyo? Hindi ilanap ko. Nakapagdala pa ako. 10 lechon yan. Titik natikman niya? Ay, hindi, wala siya. Wala. Kala ko lamang, buti pala. Mayroon pa parating. Ayun po. Wala pa yata si Ethel. Ay, hindi Sir! ko nandito. Kung wala kang ko. Gustong gusto ng mga bata. Sarap ng kangkong kaya. Oo. Ang gusto nitik yung ano, chita. Pusit. Ah, sorry. Oh, let's go, let's go. Mama, ito pala ko yan tita Nika eh. Naman ah. Shoutout natin yung mga ano natin, mga talaga sukid, talaga panood. Nasa ano, si Ine Bandang, si Just to be Happy, si Liam Black. Master ko na. Kuha tayong kanin. Kuha ka ng kanin na ako. Buti pang dinala kong kanin dito. Nako. Ay, atabi. Ano naman? Atapos ko. Magkabay bumbol nyo. Ano sila? Ang dalawa pinagupit ko. Ah, bambo. Kuha na. No, hindi ako suwagi na. Wala rin ako. Kuya ko nakakain. Talaga. Lalong masantingan. Na magpakabaya mo. Ano pa ka ito? Nasma. Mabait na yung malam na. Atin yung mentale. Mag-post ni Kyle.
Yung ano ng pusit sa bibig mo, oh. Ay, busog na ako. Tama na. Kaya pangasak. Siya pumasok na lang. Kaya papasak? Ako busog na ako. Gusto ko pa. Ikaw mo, ay, tik, gusto pa. Anong gusto nyo? Coco, ano? Kape? O, bili ka mamaya. Dalawa. Ah, Para isa muna shout ako. out ko pala po yung kapatid ko. Nakita namin sa Changgil. Galing Oo. yung sa Kalangitan. Si Maribeth. Nagpunta dito? Oh, nag-ano daw, nanonood ng mga ano natin. Vlog. Ha? Oh, Pinapanood niya pala. Nung sasaw, sasaw. Nakita namin sa Tianggi. Marami Uwi Bumili daw na. mamaya. sila ng hotdog, no? Uwi na daw. Bumili ng Sabi hotdog. ko, uwi ka na. Hindi ko mama. Nanonood daw Buti sa nakita atin? ko kanina. Nanonood pala. Sabi niya, pinapanood namin mga vlogs mo. Marami na tayong nanonood. Marami na nanonood sa atin. Nasi. Ayaw na. Sino ko yan? Bapo. Ay, Para ka pairamin mo muna ang pera. ayaw pa. Bili tayo sa drinks. Oh, pinapanood niya na daw araw-araw. Sino? I like Si bloody Abby. water. I like bloody water. Ay, natin niya Lalo daddy. daw pag gabi na inip. Oh, pinapanood daw. Even yan. Love you. Love you. Ang dami na nanonood. Dami lang nga. Hindi, isang buwan pa lang tayo. Siya pero mo niya nasa bahay lang. Nasa bahay lang. So yung anak mo, kabayan din. Ay, hindi ko alam yan kung nagtatrabaho. Nasa bahay niyan. Si Richard at nakayasra ng ano. Hindi ko alam kung pumapasok. Dire-diretso yan. Hindi. Sa Macte. Saka Merles. Ano ginagawa mo dyan? Naglilinis. Maluwang yung bahay dyan? Hindi na masyado. Kaya ko yan. Pag nagpunas ka, at saka inaano mo lang yung mga pinupunasan, wala na. Hindi, bintana yan iaanin ko sa ano, sa Martes, yung mga bintana nila. Dakilang kasambay po siya Pungasak sa mga nanonood. Ilan taong ka nag-start ng ano, kasambaya po sa? 27. 27 years old. Hanggang May ngayon. anak ka na noon, wala pa. Meron na, 5 na. Noong 27 ka, Siyempre, sunod-sunod. diretso mo no. Diretso ko hanggang ngayon. Oh, Kayo po, kung nasa malayo kayo, kung gusto nyo may extra sa akin, okay lang po, papunta ako dyan. Kahit malayo. Ba, nasa Amerika sila. Kahit po sa Amerika. Hindi ka na pwede sa Amerika po sa? Mapapalabak ka. Naman wawa po, ka hindi na. naman ako pumunta ng Amerika. Papapalaban po ako dyan. Dito ka na lang. Dito at least. Pero maganda yung panahon. Huwag na lang sanang umulan. Kaya rita mo, ano mo siguro, lintik-lintik na ano. Akala mo malaki yung sa taas nito. Maliit Isa lang kwarto lang yan. Tapos mayroon siyang konting ano yan. Tapos agdan. Bodega. Hindi bodega, yung pagpasok mo dito sa CR. terrace na to. Yan lang ang space. Tapos dito, ano lang yan, agdan. Yung banda, ano. Kaya Pakita akala mo natin sa malaki. mga nanonood, no? Para Alam mo, ma-visualize nila yung sinasabi mong bahay kung saan ka nag-extra. O, pakita po natin, no? Diyan po nag-extra siya Pungasak. Yun, no? Yan. Yun po, yan pong bahay na yan, yan. Maluwang pa po dyan sa likod namin, yan. Yan, no?
malakas po yung hangin ngayon. Huwag na lang sanang uulan. Nakabili na? Ang bilis ah. Ay, ang lakas ng hangin. Ang lakas ng hangin. Saan pupunta? Kami ng gamot. May tanda na, mga kape mapari. Ayaw ko yung soft drink. Okay. Bono, you like it? You like Coke? Ay, buli na yan. Gusto mo, Bon? Kaburyo na kanyan. Ang sarap. Na, Bon. Bigyan na yung bonbon. May naiya si Bonbon. Marami sa tingin Bonbon eh. Oo. Tatang pogi-pogi mo. Sabi ko, pogi-pogi. Pwede na yan, pwede na yan. Gusto niya dyan, gupi na na yan. Oo, gumano po. Umugi. Tsaka matabayan sa tiyatawag. Tsaka marbilyan tayo. Paint ka ng tubig sa ano na kape. Kung nga po sa ako, mag-surprise ka, Dek, para lalakas ka. Basta na ako mag-soft drinks, ha? Kino ka dyan. Nakakapsi, oh. May kayong dugo sa Buti pinanbabi ngayon, no? Sa Ay, ina. kapsi na. Ayan, Ay, napsak, oh. Ay, Ah, kapsi tinya na. pa, oh. Oh, karakal na. Eh, dapat alaman niyo ito, oh. Uy, apoy biya sa mga. Oh. Kaya, teka naman, kain ba? Dito. Yung kanan mo. Kaya pa? Kaya biya sa mga babi. Wala. Pag kumain si nanay, yun lang Hindi ko gaano yung gulay lang ang kinakain niya. yung mga... Pero sa pera, alam niya. Bigyan mo, walang patawad, kukunin lahat. Siyempre, kung binibigay niya. Oh. Kaya tita ako na. Oh. Ayun. Ayan lang ulan, ha? Ha? Come on. Come on. Ikaw, gusto mo? Hindi naman ko. Bigyan mo ko si Bigyan Eden. mo, ay tayo. Bukla mo yan, ha? I like dummy ko. Yan, bigyan mo na kay Eden yan. Oh, yan. Oh. Si Oh, alis ka na dyan. Oh. Dalin mo na. Makikita sa camera ng nanay mo, magagalit sa'yo. Dali, Oh, takbo. dalin mo na yung coke doon. Doon. Doon kayo. Tek, dalin mo na yung bawal coke sa doon. kanya yun. Sige. Yummy yan, Dalin Den. mo na doon. Bawal kayo ito. Never pwede na makanyan. Oo. Dala mo na ka rin. Patay kanta. May kadi ka rin. Oh, sus ba? Dalin mo doon yung coke. Pero Saka pwede na yung kami baso. nakapagsalita dahil nabusog Biya, po biya mo kami. na. Eh, mo susubo. Pero ang ganda ng klima, no? Malamig. No? May hangin eh. Hindi na lumulubog yung mandani ngayon. Pagsama mo. Yan. Hindi na tulad dati. Yung sa amin nga, lumulubog yun eh. Kasi mababa yung ano Yan, namin. ano yan? Yung pesto namin sa... Lumulubog? Ay, demo sa kami. Yung Warna na yan. tubig Kaya- galing sa... Dala may kandara mo ini. Baka ni dami ng talong. Ngayon hindi na lumulubog. Yes, kay. Saka pinaano ni Kapitan yung mga grenades. Yes. Maganda, wag mo nang uulan dito. Ah, nanunod si ate baby sa do. Oh, Dar, ay nima ko. Dar. Sinabi ko na. Oh. Ate. Ate baby. Oh, pinapanood ka, lumakas ka Thank na. you. Lumakas na ako. Pinapanood niya. Ah. Tingnan mo po si Ate. Di ba nung May 28 ang ano natin? Yung reunion? Ano, May 21. Kalalabas ko lang sa hospital noon. Ngayon, okay na ako ate. Malakas na siya. Malakas na. Alam na niya yung pera ngayon. Dati hindi niya alam. Kaya alam na niya. Lamaya ka na. Ay, Sa tinatawa, no? Tumaba. maraming linakad namin. Saan kayo nakapunta? Uyak, may Sa Tiangge. May napagod ako. Ba't sabi ko siya po, parang hindi napagod ako. Naantok pa ako. Ilang oras yung ano nyo? Umalis Anong ka oras ka rin mo mo? umalis dito? Alas 7 yata? Ay, hindi. Alas 8. Oo. Alas 8 Oh, po umuwi ata. tayo alas 11. Medya. Hindi, alas 8:30 ganyan. 11. Jess. Ay, matagal din po. Sabi sa ano, yung ano ng mga tricycle, nanay ni boss yan. Ay, Silala ako doon? oo, kilala ka. Kinarga na yung karga ko. yan. Si Boss Edmond Boss Vlogger. Edmond, nanay niya yan. Kinarga na yung karga Vlogger namin. nakalagay ngayon doon? Oo, sa Si tricycle Boss, niya. ay, si Boss nagba-vlogger. Ari. Ay, ito. Kilala Oh, ka. binagyan nila, bigat yung bandala namin.
Ay, ito, pinamili ito. Alam mo yung ang bahay ni boss, alam ko kaya lang si nanay hindi. O sige po, sabihin ko na lang kung saan bahay na. Alam nila, kahit di ko sabihin, alam na nila lugar namin. Ewan ko yun. Alin na po bago ito, tiro kaya mo Baka po kasi, bago ka lang, bago. tika niya balo na na, anya pa siya sa dyan sa pasibay, balo. Alam niya na yun. Mga tao natin yung nandun. Pag si nanay, kilala na dun. Yung sarap ng tindahan nila, yung mga tricycle doon. Di ba Meron yun? pa lang kasing edad si Bongbong sa mga anak nung Ay, nagtitinda, no? yung nagtitindang katabi nyo, Hmm. may kasingidad daw si Bonbon. May kasing edad. Mag-aanim na rin daw. Pwede po. Mag-aanim na rin si Mag-aanim na Bongbong. Opo, mag-aanim na lang. Nya, tandaan ko kasi bago kay pa magkay Bongbong. Nya, mag-aanim niya. Di ba yan Dapat ano, waring Bonbon? Kainip mo. Nya grade 1 yung tambeng, yung mag-daycare ya pa. Magkinderya po, kinder. Rapsak ko kami din. Magkinderya pa Ay, po. yung anak nito, ay, parang nag-aral din ako. May daycare, may kinder, Ay, yung dalaga grade ko. 1, grade 2, grade 3, Ba? grade 4, grade 5, grade 6. Walong taon ako pumapasok sa school. Sergeant, Eh, sergeant. Saan sergeant? Malakas pa nun to, no? nag-first O year ngayon siya. kaya kay Eden, kaya Ay, mo hindi ba? na pwede. Ay, wala maghahatid kay Eden. Yeah, sila na lang. Ikaw na lang bahala. Kumuha sila. Kami Si na po. Tek, ako rin, daycare. Hindi, mag-ano niya kay Eden, yung atin niya, si Edlin. Iatid sa motor. Biro masak. Kanina Daycare. hindi pa mag-aaral na. Sak. Daycare, kinder, grade 1, grade 2, grade 3, grade 4, grade 5, grade 6. Oh, 8 taon ako pumapasok sa school. Ata Jeff po. Tapos, oo, ayaw magpaiwan. Nakukuha na mo, Tek? Aten, pangwa mo ko. Hindi naman na tayo lugi. Kumukuha ng rambutan city. Kaya, ay ako, hindi, masarap yung mga hindi rin rambutan. umahawak ng pera yun. Sino? Binibili si Edwin. Ay, ngayon marunong na. Marunong Nung na. nung first year pa lang umawak ng pera. Akong bumibili sa merienda niya rin. Kamukha nyo. Opo, may allowance na nun si Edlin, no? Akong umawak din sa Kasi pera nandyan niya. ako nung Hindi first pa niya year alam siya, ng eh. pera. Hindi rin ang pera. Hindi rin alam. Ngayon marunong Nung na. first year, yun na. Yun, yung si nanay na yung pumupunta. Hindi pa maninog. Tepe. Opo, manyaman lang ang tayo bagyalan. Ay, ang daming nagtitinda sa Tianggi. Nakanyaman, Ay. naman tayo. Lahat kasi ko dito. Pagpula yun, pagpula. manyaman na yan? Manyaman na po. Hindi pa masyadong... Oo, niya tayo pa masyado. Pero malulo. Pero mo makain tayo po talata ng ako ah. Pagpula yun yung mas... Masarap ba? Manyaman lang yan. Ang dami nang kinuha. What a mess. Sabi ko, pabayaan mo. Pabayaan mo. Ba? pupula. Ayun na, umambon na, paalam na tayo. Oh, Oh, paalam na po kami, umulan na. Andito kami sa ilalim ng mangga po. hanggang dito na lang po yung vlog namin. Wala na po. Salamat po sa panonood at walang sawang pagtangkilik ng YouTube channel namin. Kung sa mga hindi pa nag-subscribe at natuwa po kayo sa vlog namin, pag-subscribe na lang po. Thank you po. Ingat po kayo. Bye-bye. Bye po.